bagong pananaw. Isang mapagpalayang araw Pilipinas, Diyos marhay na aldaw Bicolandia. Welcome po sa third episode ng ating kaugnay School on the Air on Corn Production dito sa probinsya ng Masbate, the Rodeo Country of Bicol. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture, ang Agricultural Training Institute po, ATI Bicol, sa pagkikipagtulungan natin sa PLGU Masbate at Provincial Agriculture Office at sa mga lokal na pamahalaan ng 17 munisipyo or corn cluster dito po sa lalawigan ng Masbate. Ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impilan ng radyo sa probinsya ng Masbate, DZIM Spirit 98.3 FM tuwing Sabado sa ganap na alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. At isang oras tayo magsasama-sama tuwing araw ng Sabado sa loob ng 4 na buwan. At sabay-sabay na matututo sa mga makabagong teknolohiya sa produksyon ng mais. Gandang buhay po sa ating 500 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 16 na munisipyo at isang lungsod o corn cluster dito po sa lalawigan ng Masbate. Magandang araw bayan ng Aroroy, Mandaon, Balod, Milagros, Mobo, Uson, Kawayan, Kataingan, Dimasalang, Palanas, Placer, Esperanza, San Pascual, Batuan, San Jacinto, Monreal at ang siyudad ng Masbate. Ngayon pa lang kami po ay taus-puso na nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarabay Channel, at FB page ng ATI Bicol, at syempre sa FB page din po ng DZIM Spirit FM, ang ating radio station dito sa probinsya ng Masbate. Okay, so ngayong araw po ating tatalakayin at pag-uusapan ang mais bilang isang tanim o halaman. Makakasama natin para bigyan tayo ng kaalaman ang Corn Program Focal Person ng DAATI 5, ang napakasipag na kasamahan ko sa ATI, walang iba kundi si Sir Edgardo C. Nacario. Magandang umaga po, Sir Nax. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Edgardo Nacario, agriculturista at ang Corn Program Focal Person ng ATI RTC 5. Ang tatalakayin ko po ngayon ay tungkol sa Introduction to Corn Production, at ito ay ang kasama dito ang pagtalakay natin sa corn plant, mga parte nito, at sa growth stages ng mais. Unang natin makikita dito yung parts of a corn plant. Siguro familiar na rin kayo kung ano yung tanim na mais, at ito po ay nagko-compose ng male inflorescence and female inflorescence. Ang parts ng corn plant ay makikita po natin dito simula sa ibaba, ang root system niya. Siyempre, ang root system niya may primary roots hanggang sa may mga maliliit, yung mga secondary roots and root hairs. And sa ibabaw niyan, sa lupa, mayroon ding tumutubo na root system, yung tinatawag nating prop roots or adventitious roots. Ito naman po ay nagsusuporta kung saan ang hangin papunta, siya po nagsusuporta ng mais para hindi siya matumba. And makikita po natin dito, isang parte ay tinatawag na stalk o yung stem ng mais. Ito po ay isang erect na tumataas hanggang mga 2 meters, and meron po siyang mga dahon na alternate ang pagtubo nito. Hindi po magkasabay, alternate. And nandyan po sa ikapitong dahon ay dyan po lumalabas yung itinatawag nating corn ear o yung female inflorescence na may mga nandyan na po yung buhok, yung styles or silks. Yan po ang tinatawag na female inflorescence. And sa pinakadulo po niyan, yung po
male inflorescence or tassel. At nakasunod po yan sa tinatawag nating flag leaf, yung pinakalas na mga dahon ng mais. Sa male inflorescence po, yan ang tinatawag nating tassel, kung saan siya ang nagsusupply ng pollen grains sa corn silk. At yung isang corn silk ay nagko-compose po yan ng kung ilang kernel or seed sa loob. Kaya pinapakaingatan po ang corn silk na lahat po mapatakan ng pollen grain na galing sa male inflorescence para ma-develop as seed or kernel. Yung tipasi po ng mais sa loob. Pag hindi po na bigyan ng pollen grain ang silk, hindi po ma-develop yung seed or kernel ng mais. Kaya kung minsan, napuputol yan, ang corn silk hindi nakaka-receive ng pollen grain, bungi-bungi po ang mais. And nandiyan po ang male inflorescence or tassel, may mga may mga parts po din yan. Yang tinatawag na male spikelet and stamen. And diyan naman po sa female flowers or inflorescence, nandiyan din po na may tinatawag dating sa parte na niyan is may pistil, style or silk. Nandiyan sa silk and papunta po yan sa ovary, and yan po ang nagiging corn seed or kernel. Pag tinamaan po yan ng pollen grain. And yung pong bunga or yung ear, tinatawag sa puso ng mais is ear, ay composed naman po yan ng mga corn husk, corn kernel, saka yung corn cob. Kung sa Masbate po, ang tawag sa corn cob ay ano po, dito po sa main land, Bicol is botol or particularly in Camarines Sur. And yung corn cob, nandyan po tumutubo yung kernel or seeds, and nababalutan po yan ng tinatawag natin corn husk. Yan po yung balot ng mais. Siya po nagpoprotekta para hindi po mabasa ng ulan ang mais at saka sa mga atake ng insekto. Para po sa mas maliwanag na pagtalakay natin sa parts of a corn plant, sa susunod pong slide, nandito po yun. Yan po. Yan po ang tinatawag nating corn plant physical description. At sabi dyan, ang mais is a tall annual grass with stout, erect, and solid stem. So sabihin po, mataas siya at kung minsan nabubuhay siya sa isang taon, pero inaani lang po siya hanggang sa 4 na buwan. And kasama po siya sa family grass ng mga tanim na mayroong matigas at yung diretsong tubo at solid stem, ang stem niya. Kaya kasali po siya sa annual family grass. And ang kanya pong dahon ay mahaba, na maliit lang pero mahaba, na may mga wavy margins na tinatawag. Yung ang kanya pong parang may linya papunta sa dulo simula dito sa puno. Ang staminate naman po, ang dahon ay tumutubo po, kanina sinabi ko na space alternately on opposite sides. Hindi po sabay-sabay na magkaparehas na sa isang puno. Kung titingnan po natin, makikita natin po, alternate po siya. Makikita po natin ang alternate na tubo ng dahon. Hindi po yun magkaparehas na magkasabay. And ang staminate or male flowers, yung tassel, ay nasa main axis of the stem. Sa pinaka-taas na po siya at tumutubo sa may pinaka-sentro ng stem. Pinakadulo na po siya, yung male flowers or tassel. Ang pistillate naman po, yung inflorescence, yung silk na tinatawag natin, ay doon na naman po nade-develop yung ears, yung corn ear o puso ng mais.
At isang description po ng mais ay ang varieties daw ng yellow and white corn are the most popular as food. Yan, pagkain. Pagkain po ng hayop, pagkain po ng tao. Classify po yan sa yellow and white corn. Pero may mga varieties po tayong makikita na mayroong violet, may red, may blue, may pink, at minsan may mga black kernels na makikita natin. Then may mga spotted or stripe. Yan po ay mga pig na nabibreed na po yan para maging magandang tingnan ang mais at para siya attractive. Then ang kanya pong puso o yung bunga, yung tinatawag nating ear, ay nababalutan po siya ng mga dahon na tinatawag nating kung minsan shocks or corn husk o yung balot ng mais. Yung pong balot ng mais ay may mga pakinabang din, lalo na kung aanihin na mature na, lalo yung pang feeds na tuyong-tuyo na siya o kulay brown, ay mayroon din pong mga produktong na gagawa tulad po ng mga paggawa ng mga flowers and mga pang-decoration. Yan po ang mga pakinabang ng mais. Dito naman po tayo kung ano yung history ng mais, kung saan ito nagsimula. Sabi nga kung hindi naman ito galing sa Pilipinas lang at ito'y may pinagmulan talaga. Ang corn, ang scientific name niya is Zea mays. Sabi nga kanina, belongs to the grass family, pamilya ng mga damo. Ito pong mais natin sa Pilipinas ay nanggaling po sa Amerika, sa North and South America. Nadala po dito. Ito po ay ginagamit natin as lalong-lalo na sa Mindanao and Visayas area na pagkain ng tao o yung lalo na yung mga puting mais or tinatawag nating staple food or feeds for livestock o pwedeng ang mga yellow corn naman ay yung pangkain ng mga hayop natin, lalong-lalo na yung mga baboy at mga sa poultry, yung mga manok natin. And mayroon din po itong source po ng biofuel. Sa ibang country po ay kung minsan ginagamit itong panggatong o biofuel na tulad ng krudo. And may mga industrial products tulad po ng cornstarch, corn oil, and syrup. Yan po ang mga produkto as industrial products. Ang sabi po dito, the first domesticated corn ay yung sinumulan, pinagmulan ng mais ay galing po ay pinatubo po ng mga Mexican natives. Mga 10,000 taon na pong nakakaraan ang Mexican natives. Ang pinagmulan po ng corn ay tinatawag nating Baissas teosinte or Zea mays parviglomis. And ito po ay na-determine sa ng mga ninuno ng mga Mexican hanggang sa maging ngayong mais na o modernong mais na. Marami tayo pong mga mais na naka-classify. Mayroon tayong tinatawag na yung mga traditional, open pollinated, yung hybrid varieties, and ang pinaka-popular ngayon at ang pinakagamit ng mga farmer ngayon, lalong-lalo pang feeds, ay yung genetically modified corn or GMO, genetically modified organism corn. Tulad po ng yung BT corn or Bacillus thuringiensis corn at yung glyphosate ready tolerant na mais o RR, Roundup Ready corn, na once na in-spray mo ng glyphosate o yung herbicide, yung damo lang ang mamatay, yung mais ay hindi. Sabi po dito, ito po yung nag-spread throughout the Europe, firstly throughout the different parts of the world
through trade and colonization. Gusto sabihin, ito po'y nagkalat na sa buong Europa at sa entire world dahil po sa trade and colonization. Yung pagpupunta ng iba-ibang, lalong-lalong mga Espanyol, yung mga Chinese na nakikipag-trade or nagmamarket sa atin, ito po'y napalaganap dahil po dyan sa trade and colonization. Tungkol po sa development, growth or stages ng corn at pagkatapos po ng video ay ipapaliwanag po natin to isa-isa. Knowledge on the stages of corn plant development would provide us the technical basis for better crop management. After this video presentation, you should be able to explain the key growth stages of corn and enumerate some management practices needed for optimum growth and production. In discussing the stages of corn plant development, we will divide the stages into two groups. The vegetative stages will be referred as V, and the reproductive stages as R. All plants in a given field will not be in exactly the same stage at the same time. In a field of corn, each specific vegetative or reproductive stage is defined to have been reached when 50% or more of the plants in the field are in or beyond that stage. Further subdivisions of the V stages will be designated numerically, such as V1, V2, V3, and so on. These numbers represent the number of fully developed leaves before tasseling. Under adequate field conditions, the planted seeds absorb water and begin growth. The first stage of corn plant growth and development can be observed when the corn seed begins to germinate. The radicle, or the first root, will first elongate from the swollen kernel. This is followed by the coleoptile, with the enclosed plumule, or the embryonic shoot. Then, the 3 to 4 lateral seminal roots. VE, or emergence, is finally attained by rapid mesocotyl elongation, which pushes the growing coleoptile to the soil surface. Under warm, moist conditions, plants will emerge within 4 to 5 days after planting. Under cool or dry conditions, 2 weeks or longer may be required. Under the V1 and V2 stages, the first and second leaves are fully developed. During the V2 stage, seedlings are quite prone to corn seedling maggot infestation, especially during wet season. Spray recommended insecticides when more than 10% of the seedlings are infested. Under the V3 stage, root hairs are growing from the nodal roots and growth of the seminal root system has virtually stopped. Egg laying by corn borer adults may commence at this stage. Monitor for the presence of egg masses and release trichogramma when needed. All leaves and ear shoots begin to develop. They will completely form at about V4 and V5. The stem apex and tassel initiation are now underway. At this stage, weed control practices such as mechanical and chemical cultivation may be implemented. This is to reduce the competition with weeds for light, water, and nutrients. However, you need to cultivate cautiously since too deep cultivation will destroy some of the nodal root system. 3 weeks after the plant emerges, the collar of the sixth leaf becomes visible. This is the V6 stage. At this stage, the growing point and tassel are exposed and rapid stalk elongation begins. The plant is now absorbing greater amounts of nutrients. Apply adequate amounts of fertilizer to supplement what the soil could supply.
Watch for the signs of macro and micronutrient deficiencies on the plant and treat accordingly. Side dressing may be performed up to about 7th to 8th leaf emergence, V7 to V8. The fertilizer should be placed in moist soil and root pruning should be avoided. As the 9th or 10th leaf emerges, V9 or V10, the plant begins a rapid, steady increase in nutrient and dry weight accumulation, which will continue far into the reproductive stages. At the V9 stage, many ear shoots are now easily visible upon dissection. An ear shoot will develop from every above-ground node, except the last 6 to 8 nodes below the tassel. The tassel begins to develop rapidly, and the stalk continues to elongate rapidly. Supply the needed nutrients and water for the increased growth rate. Check for the corn borer eggs or small larvae on upper and lower leaves. Although the ear shoots were formed just before tassel formation or V5, the number of ovules or potential kernels in each ear and the size of the ear are now being determined at the V11 to V12 stages. The number of rows or kernels per ear has already been established, but the determination of the number of kernels per row will not be complete until about 1 week from silking. Moisture or nutrient deficiencies may seriously reduce potential number of seeds as well as the ear size. Depending on the hybrid and the environment, the number of fully open leaves before tasseling varies. This is the beginning of the most crucial period of plant development in terms of grain yield determination. Silks are also beginning to grow from the upper ears at this time. The V15 stage is the beginning of the most crucial period of plant development in terms of grain yield and determination. At this stage, upper ear shoot development has surpassed that of the lower ear shoots. A new leaf stage is now occurring every 1 to 2 days. By V17, the upper ear shoots may have grown enough that their tips are visible. Silks are just beginning to grow from the upper ears at this time. Avoid water stress at this stage. Irrigation should be properly applied if necessary. The tasseling or VT stage is initiated when the last branch of the tassel is completely visible and the silks have not yet emerged. VT begins approximately 2 to 3 days before silk emergence, during which time the corn plant will almost attain its full height and pollen shed begins. Maximum vegetative biomass, about 50% of total final dry matter yield, 60 to 70% of nitrogen uptake, 50% of phosphorus uptake, 80 to 90% of potassium uptake occurs at this stage. At this stage, the diagnostic criterion is that the last branch of tassel is visible on more than 50% of all plants examined. As the corn plants reach V18, silks from the basal ear ovules are first to elongate. The silks from the ear tip ovules are the last. Brace roots are now growing from the nodes above the soil surface. These roots help support the plant and scavenge the upper soil layers for water and nutrients during the reproductive stages. The corn plant is now about 1 week away from silking, and ear development is continuing rapidly. Let's now move on with the reproductive stages and kernel development in a corn plant. Basically, the 6 reproductive stages mostly concern with the development of kernel and its parts. We will be designating these stages as R1,
R2, R3, R4, R5, and R6. The R1 stage or the silking stage begins when the silks are visible outside the corn husks. This stage typically begins 2 to 3 days after tasseling. Pollination occurs when the falling pollen grains are caught by these new moist silks. A captured pollen grain takes about 24 hours to grow down the silk to the ovule where fertilization occurs, and the ovule becomes a kernel. Generally, 2 to 3 days are required for all silks on a single ear to be exposed and pollinated. The silks will grow from 2.5 to 4 centimeters or 1 to 1.5 inches each day and will continue to elongate until fertilized. Watch for corn silk beetle feeding on silks and corn earworm moths laying on eggs and silks. The R1 ovule or kernel is almost completely engulfed in the surrounding cob materials and is white in color on the outside. The inner material of the R1 kernel is clear and has very little fluid present. The embryo or germ is not yet visible when dissected with a razor blade. R2 stage, which is also known as the blister stage, occurs 10 to 14 days after silking. At this stage, the developing kernels are whitish blisters on the cob and contain abundant clear fluid. Some starch is beginning to accumulate in the endosperm. The ear silks are mostly brown and beginning to dry out. The kernels have 85% moisture. Moisture percentage will gradually decline until harvest. During the R3 stage, or the milking stage, the kernel displays yellow color on the outside, and the inner fluid is now milky white due to accumulating starch. The embryo is growing rapidly now and is easily seen upon dissection. Most of the kernel has grown out from the surrounding cob materials, and the silks at this time are brown and dry or becoming dry. This stage occurs 18 to 22 days after silking, and the moisture content has now dropped to approximately 80%. 24 to 28 days after silking, the R4 stage or the dough stage occurs as kernel's milky inner fluid thickens to a pasty consistency due to continued starch accumulation in the endosperm. Usually 4 embryonic leaves have formed by this time. The shelled cob is a light red to pink color due to beginning color changes of the surrounding materials. The embryo continues to develop very rapidly through the stage. The kernels contain about 70% of moisture and have accumulated close to half of their mature, dry weight. In the R5 stage, or the hard dough stage, which is about 35 to 42 days after silking, all or nearly all of the kernels are denting near the crowns. The 5th embryonic leaf and lateral seminal root forms just prior to the dent. This line is called the milk line and marks the boundary between the liquid or the milky area and the solid or the starchy area of the maturing kernels. The kernels are drying down now, beginning at the top where a small hard white layer of starch is forming. At this point, the kernels have about 55% moisture content. Stress encountered at this stage will reduce yields by reducing kernel weight, not kernel number. The last stage of corn development is the physiological maturity stage, or R6. About 55 to 65 days after silking,
This stage begins as kernels on the ear have attained their maximum dry weight or maximum dry matter accumulation. It can be observed that the starch layer has advanced completely to the cob now, and a black or brown abscission layer has formed. This black layer formation occurs progressively from the tip ear kernels to the basal kernels of the ear. The husks and many leaves are no longer green. At this stage, the diagnostic criterion is that more than 95% of all kernels on the ear have a black layer in more than 50% of all plants examined. Ignore aborted kernels on the ear tip. Harvesting at this stage would be costly because drying the crop is expensive. It may be advantageous to let the crop partially dry in the field before harvesting, as long as field losses do not become a problem. Dito po, nakita po natin yung video at ipinaliwanag po doon. Kaso English lang, pero maintindihan po natin. Kaya isa-isahin po uli po natin yung developmental growth stages ng mais sa pamamagitan po ng slides na ito para mas malinaw po kung paano nagtutubo ang mais hanggang pagtanim hanggang sa maani.
Unang-una po, may tinatawag po tayo na BE or yung stage ng BE or yung emergence. Galing po sa tanim, after 5 to 7 days, pagkatanim natin, 5 hanggang 7 araw, tutubo po ang mais, lalabas na po yung pinakadulo niya, parang karayom na opako na lalabas, yung first to leaf na madidevelop. Pagkatapos po pagtanim natin ng pagka-sow o paglagay natin ng seeds, butil ng mais, 5 to 7 days, madidetermine natin ang pagtubo niya. O kaya ang tinatawag nating stage ng emergence. Yung coleoptile na tinatawag natin yung ang lalabas na una sa lupa. Kung sabay-sabay po, kung parehas ang lagay natin ng lupa sa pagtanim, kung pantay-pantay po sila, sabay-sabay po silang lalabas. Pero kung may manipis at may yung matigas na lupa, mahuli po silang tutubo. May tinatawag na rin po tayong, simula sa BE, may tinatawag po tayong B2 o yung paglabas ng dalawang dahon. Yan pong pagbilang po ng dahon, yung pong open na tinatawag, open leaves na medyo makikita po natin sa ibaba, makikita po natin may puting guhit, yung tinatawag po yan na color. Yun po ang bilang ng dahon. Pero yung mga dahon pong nasa yung whirl, na hindi pa na talagang lumalabas, hindi pa siya na open, hindi po counted yan as number of leaves, kasali sa number of leaves. Kaya sa 11 to 12 days after planting, matatawag na natin po yung V2 or nasa seedling stage na po siya. Dalawang dahon, 11 to 12 days after planting. Dito po, kailangan po dito talaga para tumubo ang mais, kailangan moist ang lupa, basa. Hindi naman po masyadong grabing pagkabasa na pwedeng maging sanhi ng pagkabulok nito. Tamang-tama lang po yung pagka-moist para paborable para sa pagtubo ng mais. Ang sunod pong stage niya is tinatawag nating B4 or vegetative stage at 4. Ang pinakamadaling pag-describe niyan ay pag B4 may 4 ng dahon na open. May 4 na open leaves na siya. Ang isang tawag po din dito is tinatawag nating early whorl stage. Ito po ay 17 days or 17 araw hanggang 18 days after planting. Yan po ang isang tinatawag nating early whorl stage or B4. 4 pong dahon ang open na po siya. Katulad nga sabi natin kanina, ang pagbilang po ng open leaves ay yung kung may sa pinakapuno nito, sa may stem, ay makikita na natin po yung puting guhit sa puno ng dahon na tinatawag natin pong color o kwidyo kung sa Tagalog. Ang next po niyan, kailangan po dito yung para sa maintain natin ito, dito po kailangan ang pag wala siya pong kakompetensyang damo para mas maganda po ang tubo ng mais. Iiwasan po nating madamuhan po ito, kaya sa stage na ito, kailangan po ng maalisan o madamuhan. Kasi ang competition po ng nutrients sa lupa, medyo talo ang mais pa sa stage na ito. Mas grabe po kasing sumipsip ng nutrients ang mga damo. Ang sunod pong stage ay tinatawag nating V6 or may 6 na pong open leaves. Kasali pa rin po siya sa stage na tinatawag nating early whorl. Ito po ay 20 to 24 days after planting or 20 to 24 pagkatapos po magtanim. At mayroon po siyang 6 na open leaves. Dito po, critical na ang period na ito.
kasi ang nutrients po sa lupa ay medyo nakonsumo na ng mais. Kaya kailangan po na nating pwede na pong magdagdag ng abono sa tinatawag nating side dressing. Lalo na kung bago itong alisan ng damo, ay kailangan po ng mais ng nutrients. And ang sunod pong stage ay tinatawag nating B8 or 8 dahon na ang open. At ito po ang tinatawag nating stage na mid-whirl, 25 to 30 days after planting. Diyan na po talaga ang rekomendadong mag-apply na tayo ng abono. Huwag na pong papalampasin kasi lalong-lalo na po yung nagpa-practice ng healing up, mataas na pong masyado yan at baka madistroso pa ng kalabaw sa healing up. Ito po ay tinatawag nating mid-whirl stage. Nasa kaligatnaan na po yan. And ang mais po talagang naghahanap na po siya. Mahaba na po ang kanyang mga root system at talagang naghahanap po na siya ng nutrients para sa kanyang pagkain. And kailangan po talagang ma-applyan na siya ng abono. Huwag na pong papalampasan. At ang sukat po ng taas niya is hanggang tuhod or knee high. Yan po. Kailangan po dyan, kung mag-aabono, kailangan mong moist din ang lupa. Hindi po yung mainit ang panahon o tag-araw na hindi po makakatulong sa supply ng abono sa lupa o nutrients para maging pagkain ng mais. Ang sunod pong stage, nasa mid-whirl stage pa lang yan, ay yung V9 to 10. Gustong sabihin, siyam hanggang 10 na ang dahon. Pero classified pa rin siya as mid-whirl. 32 to 35 days after planting na po siya. Kaya dito po, kailangan din wala po siyang damo para kulang ang kompetisyon. Pero sa stage pong ito, halos wala na pong space na lupa na bakante kasi covered na siya ng mga dahon ang lupa niya, pero kaya mahirapan na rin ang mga damo na tumubo, lalong-lalo na kung bagong damo sa 35 days, sa 25 to 30 days walang damo. Sa mid-whirl, mahirapan na po ang damo na makikompete kasi wala na siyang ma-receive na sinag ng araw sa stage na yan, sa B9 to 10 stage. And kailangan po pa rin po dyan na talagang maging moist ang soil. Sa stage po ngayon ay nasa mid-whirl stage pa rin po yan. Ang sunod pong stage ay tinatawag na B12 o yung kung isang stage na ang tawag dyan is late whirl. 12 na po ang dahon niya, open leaves, at ang edad niya po is 48 to 49 days after planting. Simula ng makatanim, ang stage na yan ay nasa 48 to 49 days after planting. And dyan po, may makikita na po natin dyan ang pabilog, yung pinakalas leaf na tutubo na yung tinatawag na flag leaf ay noticeable na po siya bago magsimula. And very critical na po dyan na kailangan po dyan na kung may patubig, pwede na po siyang padaluyan ng tubig and kailangan po talaga ng ulan or dapat basa ang lupa. Ang sunod pong stage, yan po, ang mga critical stage na. Yung paglabas po ng flower or ng tassel ng mais. Ang tawag po dyan is tasseling stage na or VT. Hindi na po number. VT. Last stage na po yan ng vegetative stage. Kaya nga na may sinyal tayo na may nakikita na tayong V. Ang gustong sabihin po ng V is vegetative. Ang tasseling stage po kasama pa rin sa vegetative stage.
At ito po'y 50 to 52 days after planting na po siya. Kailangan po din ng basa ang lupa kasi para ma-develop na mas maigi yung tasil niya para mas maraming pollen grains na mai-distribute sa maisa, sa mga buhok ng mais para ma-develop as corn kernel. And sa pinakauna pong stage ng reproductive, yun na po ang tinatawag nating silking stage. Stop na po dyan ang pagdami ng dahon. Nasa 18 na po ang dahon niya, and ang pinaka sinasabi nga natin is may flag lip na, pinakalas na. And ang tassel po niya is developed na siya. Buka na siya, and mayroon na pong tutubo na corn ear. Lalabas na po dyan after ng sa days after planting na 52 to 58 days. And lalabas na po ang corn silk o yung buhok para mag-receive ng pollen grains from tassel. At ito po'y kailangan, critical period po rin po ito, kailangan po na basa rin ang lupa or may kung pwede patubigan para mas malaki po ang puso niya at kompleto ang mga hindi bungi-bunging mais. And kung minsan makikita po natin dyan na may mais na dalawa ang nagiging puso niya, yung corn ear, pero mas maganda po na pinaka-normal is yung kahit isa lang na puso pero malaki siya. Pero kung magdalawa o tatlo naman na maliliit, i-compare mo sa isa lang na malaki, mas maganda po yung isa lang na mas malaki ang bunga. At mas mabigat po yan. Dito po ay critical din sa mga insekto tulad ng mga corn silk beetle na siyang pumuputol ng mga buhok. At kung maputol yan, hindi makareceive ng pollen grains, ay hindi po madidevelop ang mais, ang corn kernel. At meron pa rin po na isang peste dyan na nakakabawas sa ani, yung corn earworm. Yung earworm. Kasi paborito niya po yung buhok ng mais saka yung mga malambot pang corn cob, yung butol ng mais, kinakain niya po. And may mga susunod pa rin dyan sa R1, R2, R3, R4, R5 base sa number of days na makikita natin kasi ang silking stage or pollination, kasama ng pollination stage ay nasa 52 to 58 days. Dito po sa ating presentation, makikita na po natin na tumalon tayo sa R6 o ito na po yung maturity na pwede na pong anihin ang mais. Ang edad niya po ay 90 to 110 days after planting. At ito pang tinatawag nating maturity stage or R6. Dito po tayo sa maturity stage, ang tinatawag nating R6, na may 90 to 110 days after planting na po ito. Makikita po natin dito na ang mga sinyalis ng maturity stage na ito ay kulay brown na po ang entire plants ng mais, pati na po yung bunga. Kung saan may mga variety ng mais na kulay green pa yung ibang parte ng mais, lalo ng dahon, pero karamihan po ng mais natin, traditional man yan, OPB or hybrid, ay talagang brown na po siya. At lahat ng parte ng katawan ng mais. At sa bunga, may makikita rin po natin na may mga sinyalis din yon. Kung kukuha tayo ng isang corn kernel, ay makikita natin yung black layer sa may pagitan ng kung saan naka-attach yung kernel sa kanyang cob. At dito po, may kanya-kanya pong
variety ng mais na nag-range sa 90 to 110 days after planting. At may mga suggestion po ang mga seed company na dapat isunod din natin yung number of days sa maturity kasi para sa recovery ng pagsishell, hindi siya masyadong mabawasan ang timbang. Kasi pag tamang-tama sa maturity, okay lang ang timbang niya. Pero pag mas maagang inani, may tendency na medyo magbababa ang bigat ng mais. Medyo mababawasan ang ani. Diyan lang po nagtatapos ang ating developmental growth stages ng corn. And na-explain po natin by video and by isang explanation po na may drawing ng kanya-kanyang stages. Sana po ay naintindihan po ninyo ang topics na ito sa Module 3, yung pinaka-introduction po ng corn production. And may mga susunod pa rin pong mga topics hanggang sa harvesting po ng mais at lalong-lalo maintindihan po ninyo sa iba pang mga susunod na mga topics. Sana po ay naintindihan ninyo ang topics po at may mga sunod pang topics po ang i-discuss at magkita-kita po ulit tayo and magandang araw po, magandang umaga po sa inyong lahat. Okay, so maraming salamat Sir Nax, ang ating corn program focal person ng ATI Bicol. Ayan, mga farmer enrollees, marami na tayong nalaman at sana naunawaan po natin. Okay? Sa susunod na Sabado ay mas lalo pa nating payayabugin ang ating mga kaalaman sa produksyon ng mais. Napakabilis po talaga ng oras. Tapos na naman kagad ang isang oras natin. So maraming salamat sa DA, PLGU ng Masbate, OPAC at ang 17 LGUs o Corn Cluster ng Masbate. Sa aming Center Director, Ma'am Elsa, ang Chief ng IS Section, Ma'am Prime, nakasama natin sa technical side si Kuya Chan at syempre si Ma'am Joy, Dean, Admin Staff ng IS Section. Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Sa susunod sa Sabado po ulit, 10 to 11 ng umaga po tayo, same time, same radio station. Muli po, ito yung likod, si Kuya Mike, na nag-iwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kamais. Stay safe and stay healthy. The day of fortune is like a harvest day. We must be busy when the corn is ripe. Sa mais, nakaka-amaze ka talaga. Diyos mabalos po.